mabutihang tao, mabutihang kaibigan. Kaya naman, Anis, mahal kita. Tagal na kitang mahal. Apa, malapit ang birthday mo! Siyempre, ang mga invited, mga alta sa syudad. At mga bata sa bahay Ampunan. Huwag mo sabihin, doon ka magpa-party! Anak niyo si Alice? Magsa-celebrate ako dito ng aking birthday. Gusto ko sana kumbidahin ka. Ah, kayo ni Alice. Makakaasa kang darating kami ng anak. May sakit po ba kayo? Eh kasi naman itong baging na nakatikit sa leeg ko, parang meron siyang epekto sa kalusugan ko. Kailangan pala talagang mawala yan. Mangyayari lang naman yun pag gumawa ka ng masama. Pero kung para naman po sa kalusugan, Win, sigurado ka bang gagawin ni Alice yung inuutos niyo? Humanda silang lahat sa gagawin ni Alice. Humanda sila sa gagawin ng anak-anak ko. Don Zaldi. Uy, Alice! Happy birthday po. O, sa akin ba yan? Thank you. Maraming salamat. Mabuti naman nakarating kayo ng nanay mo. Bakit tila para bang malungkot ka? Dahil ba sa tatay Ben? Huwag kang mag-alala. Inaayos na namin ni Ace ang kaso ng tatay mo sa public attorney's office para mapadali ang paglayan niya. Talaga po. Don Zaldi, maraming salamat po. Papa, di ba sinabi ko na sa inyo na huwag niyo nang iimbitahan yan? Sina Tito? May satimonyo yan! Nakikita niyo ba yun? Yung scarf na nakapalibot dun sa leeg niya? May tinatago yan eh. May bagay yan doon sa likod niya. Sige, tatanggal niyo para magkaalaman na! Wala ba, huwag kang mag-umpisa ng gulo dito. Tao silang dumating dito, kaya tao rin nating dapat ratuhin sila. Maggie, alam mo, tama si Don Zaldi. Huwag na tayong gumawa ng gulo. Dapat nga tayong dalawang magkasundo para magkabati ng mga bata, hindi ba? Miss Kasimsiman. Don Zaldi? Pwede pang paki-entertain ang ating mga guest. Halika, Alice. Halika kayo. Entertainin ko kayo. Halika kayo. Excuse me. Dito kayo. Dito kayo. May pagkain doon. Alice. Halika. Okay ka lang, ha? Handa ka na ba sa pinagagawa ko sa'yo? Kamusta, Alice? Marunong ka na palang pumorma ngayon. Mukhang hindi rin, ah. Tira mo naman lulubuhok. Bruha pa rin. Ay, ganun ba? Sorry, hindi ko kasi napansin. Bruha. Uy, Wendy. Po. Ano ba? Bakit pinagtatawanan niyo yung bisita natin? Doon nga kayo. Alam mo, tapos na. Tensyak na, iya. Teka, parang kilala kita. Pagka ano-ano ba tayo? Ako po si Alice Manghilario. Tama. Janice. Sige, kumain ka na, Janice. Madami pang pagkain doon. Salamat po. Yeah. Top, kain tayo. Chong. Mukhang nagdadalawang isip na gawin ni Alice yung inutos mo. Paano kung umuro siya? Hindi tayo aalis dito hanggat hindi niya nagagawa ang dapat niyang gawin. Sisiguraduhin ko na makakawala ako sa sumpa ni Tandang Alicia ngayong gabi. Ate Alice! Gelay! Inaawi ka pa rin ba ni Wendy? Okay lang. Alam mo, Alice, kahit anong sabihin nila, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamagandang babae sa parting to. Salamat, Is. Kailay, ah. Ano
po ang gagawin kong masama, Nay? Pasasaktin mo na siya ng isang tao sa pamamagitan ng manikang ito. Sino naman po yung bibigyan ko ng sakit ng tiyan? Sino ba, Alice, ang nagpasakit ng damdamin mo? Sino ba ang nagpaiyak sa'yo ng sobra? Sa kanya mo gagamitin yung manikang ito. Siya ang bibigyan mo ng sakit. Alice. Alice, okay ka lang? Oo. Sandali lang, ha? Galing, sandali lang. Sandali lang. Teka. Uy! Look who's here. Ganda ng hair mo, ah. Excuse me. Sorry. Tatanga-tanga ka kasi. Uy, ano ba? Ba't mo ka kay Alice? Alice! Anak! Alice! Alice, sandali! Hindi, hayaan mo na kami ng anak ko. Sandali ka. Kaya alam mo, anak, wala nang dahilan para magdalawang isip ka pa na bigyan ng leksyon ng speed na yan. Pero, Nay, hindi ba rin po tama yun? Isa pa, paano na po si Don Zaldi? At saka si Ace. Para ko na rin silang sinaktan kapag sinaktan ko si Speed. Ano ka ba naman, Alice? Sasakit lang naman ang siya ng Speed. Mawawala din yun. Babawiin din natin. Anak, isipin mo naman ako. Akala mo ba hindi ako nasasaktan na nagtatalawang isip ka na tulungan ako? Nay, handa naman po akong tumulong eh. Patunayan mo na handa mo akong tulungan, anak. Hindi ba sinabi mo noon na nang gusto mong bumawi sa akin para sa mga panahon na nagkahiwalay tayo? Paano ka makakabawi sa akin kung nagdadamot ka na naman ngayon? Alice, anak. Gusto kong bumawi sa'yo. Gusto ko pang mabuhay ng matagal para sa'yo, para makasama ka. At mangyayari lang yan kung makakalaya ako sa sumpa. Tulungan mo ako. Pangako, pagkatapos nito, gagawa tayo ng paraan para makabawi. Para makontra natin ang sakit. Pangako. Opo, Nay. Hindi na po ako magdadalawang isip. Pumapayag na po ako sa pinapagawa niyo sa akin. Mabuti naman kung ganun, anak. Ang una mong gagawin, kumuha ka ng hibla ng buhok ni Spain. Sana may buhok ni Spain akong makuha rito. Ayos ba? Ayos! Mangklase! Naman! Cupcake, isa ba? Pwede. Nay. Oh, ito na po yung buhok ni Speed. Ayan, dali umupo ka. Ito, ibibigay ako sa'yo. Oh, ayan. Gawin mo na, ha? Tusukin mo na ang manika. Tapos gamitin mo na yung krus mo sa tila. Tapos, yung orasyon na tinuro ko sa'yo, gawin mo rin. Sige na. Palibasa, alam mong walang lalaking papatol sa'yo. You're right after my brother. Ganun ba yun, Alice? Sorry to... Wala nang magagawa ang sorry mo. Sasakit ang tiyan mo, Spade. Sasakit ang tiyan mo, Spade. Ano ba ito? Hindi ko alam. Cupcake. Ano? Itusok mo na. Ang tagal-tagal mo naman. Ayan, oh.
Spade? Queenie. Spade! Ano nangyari sa'yo? Ang tiyan ko eh. Spade! Queenie! Spade! Spade! Uy! Spade! Tala ba? Tala ba? Ano tumalab yung ginawa mo. May nararamdaman akong kakaibang lakas na dumadaloy sa katawan ko. Alice, tumalab! Diyos ko! Naibahan na kaso ako! Si Spade! Si Spade! Sa'yo eh. Anong gawin natin? Tatakbo? Punta ko yan! Spade! Kailangan matanggal ko yung karayom na yan sa manika. Ito! Punta ka na sa mga bata! Ako na bahala! Papa! Nay! Alice! Nay! Nay, yung manika, kailangan po natin tanggalin yung karayom para mawala yung sakit sa siya ni Spade. Ha? Pero wala sa akin ang manika. Ano? Nasaan po? Ano po nangyari? Hindi ko alam kasi nagkagulo na mga tao. Natabig siguro. Hindi ko alam kung saan napunta. Hinapin natin yun! Saan yun? Team Tom, hanapin niyo ang manika. Ganon? Nagkagulo? May sunog, hanapin namin yung manika? Basta hanapin niyo ang manika. Okay! Halika na sila. Bukas na kayo dyan! Dali! Dali! Dali na! Dali na! Humingi ka ng tulong! Ako nang bahala kay Spade! Hindi naman mo. Pero kailangan ko siyang puntahan. Teka,
Alice, kailangan kita. Hindi ka nagtagot. Masamang espiritu. Nalaulo. Wala nang sasabing masama dyan. Masama na yan. Rito! Nakasinog! Chay! Sa wakas, malaya na ako. Alice, malaya na ako. Malaya na ako sa sumpa, tagumpay! Hindi ko na kailangan ng pahiwagang gumamelo ito! Malaya na ako, tagumpay! Wala na sumpa! Yay! Ay, magaling ka na? Oo, anak. Magaling na ako. I'm back, anak! I'm back! Ay, salamat sa Diyos! Salamat at pinagaling ka niya! Walang kinalaman ng Diyos sa nangyari sa akin. Sa iyo kami dapat magpasalamat, Alice. Dahil sa iyo, kaya nagbalik si Chang sa normal. Nay! Nay! Speed! Speed! Sabili, Alice! Alice! Ano ka ba? Hindi mo kailangan makonsyensya. Wala kang kasalanan. Kung bakit nawala ng malay ang Speed na yan. Magbunti ka. Halika na, umuwi na tayo. Halika na! Yes! Di tayo! Di tayo! Halika na! Tayo! Halika na! Wally! Wally! Hindi ko kayang iwanan lang ng ganyan basta-basta si Spade. Ako lang may kasalanan kung bakit siya nagkaganyan. Tsaka hindi ko naman alam na magkakasunog eh. Paano hindi mo alam na magkakasunog? Ibig sabihin? Ikaw ang kagagawa nito? Grabe talaga kayong magkina! Mga mangkukulang kayo! Kukulang kayo! Kukulang! Ate Alice? Ate Alice? Ba't mo ba siya hinahanap? Mga gamot niya tayo. Gusto kayang gamot niya ibibigay niya sa atin. Anong gagamotin kayo ni Alice? Hindi niya gagawin niyo dahil wala na siyang pakialam sa inyo. Gagamotin kami ni Ate Alice ko! Hindi na nga eh! Alam mo kung bakit? Dahil gusto niyang mapahamak kayo. Gusto niya mapahamak tayong lahat. Siya ang may kagagawa ko. Bakit nagkasunog dito? Kinukulam niyang lugar na to. Talaga, Ate Wendy? Hindi to, Gelay. Huwag yung malamuha sa kanya. Hindi mangkukulam sa Ate Ali. Yun ang totoo, Gelay. Mangkukulam ang Alice na yan. Mangkukulam siya! Bait sa kanila doon sa Aldi at Ace. Tapos, sinaktan ko si Spade. Nasasaktan din tuloy sila ngayon dahil sa ginawa ko. Wali, nasasaktan sila. Spade, anak! Kumising ka! Bakit? Suminaon ka! Paano ako hihinaon mo pa? Ano bang nangyari sa anak ko? Tita, oh, walang dapat ibang sisihin kundi si Alice. Ano? Eh, may ginawa na naman siya. Ginamit niya yung black magic near something, kaya nakasunog. Hindi totoo yan. Ace, anong hindi totoo? Eh, narinig ko nga si Wendy, inaccuse siya. Tsaka ito, isa pa, hindi dinay-deny ni Alice ng kasalanan niya yun. Kaya nga, ayun ni tumakas na siya, guilty sa ginawa niya. Hindi naman kasi dapat mapapahamag si Spade kung hindi nagkasunog at hindi nagpanik yung mga tao. Huwag kang mawalang yung Alice na yan! Walang niya! Ano pa rin yung kaya niyo? Tumulong na tayo!
This is no ordinary case. There's a good chance na he's not going to make it. Aba, wala akong pakialam kung mamatay ang Spade na yan. Kung yun ang makakabuti para sa akin, abay, mas gugustuhin ko yan. Lalo nang hindi makita yung manika. Si Alice. Si Alice ang makakapagpagaling kay Spade. Ganun talaga si Alice kapag ginagalit, nananakit siya ng tao. Wala siyang pinipili kahit na sino. Ngayon, kung gusto mo pa rin magbulag-bulaga, pahala ka. Naitindihan mo ba? Ayaw na kita makita! Ace! Alam mo, ate, meron ka naman magagawa. Ba't di niyo po gamutin si Kuya Spade? Napakaswerte naman ang magulang niya si Alice na yan. Isipin mo, napakabait na ng anak nila. Marunong pang manggamot. Mangiyak ka, ha? Kukulangin mo na naman ang anak ko! Papatayin mo talaga ang anak ko, ha? Kung ako lang ang tatay niyan si Alice, ako sigurado napakasaya ko. Nasaan ba yung nanay ni Alice? Hineng?